Trip at pumunta na po kami sa Fish Kids po nila. Alauna na po ngayon dito, kaya sobra pong init. Yan na po sila oh. Nakasunod po sa amin si Lolo, si Ken. Yan oh. Doon na po kami sa Fish Kids nila. Diyan po kami tumambay kanina. At ayan na rin po si Andok. Ayan po yung kawayan na ilalagay doon sa Fish Kids. Ayan yung ating taga-sagwan, si Julius. Weng. Nakakahalata lang ako ka road trip kasi pag nakasakay ako dito sa bangka yung makina, hindi agad na hindi nabubuhay, agad lagi namamatay. Weng. Among mabubuhay. Sagwan na talaga. Pag sagwan na sana kita, katipid pa kita sa gasolina. Ha? Malayo pa. Sundok ko para nga ka di na ulong. Si Lolo, si Lolo. Ayan nga, di nga talaga nabubuhay na yung makina. Ano ba yan? Baka wala ng gasolina. Ako na talaga. Si Ken ah. Ken, pagahay na Ken. And si Ken, tuwang-tuwa si Ken nakasama na nakapunta dito. Ay, thank you Lord. Walang tubo. Mag-road trip na naman ulit kami. Amo na di Julius? So ayan nga mga ka-road trip, dumating na kami dito. Malapit lang naman pala, sabi ng malayo. Parang umikot lang naman tayo eh. So yan, shout out kay Janice. Nandito yun na, ito na yung ano, yung Fish Kids mo oh. Ito yung Fish Kids ni Janice. Sana ibigay mo na rin tong isang Fish Kids mo sa akin. 1, 2, 3. Oh, ito daw yung sayo. 1, 2, 3. At ito. Oh, la. Ayan, baba. Ay, di naman pala kita makababa. Hindi na kita makababa pala. Sabi sa lang. Ayan nga si Julius, oh. Ha? Kumaba na. Malabo. Para akong natutuwal. Di asa di matuwal? Ay di. Julius, igod mo di bang katanaraw, makadulag ako. Kurang ka na. Yan. Naro makabot ako sa to. Kuha. Sa duwi, Santo Domingo. Ha? Kapot ka na kayo sa buwan. Ala. Tay, baga di ka matatong maglangoy. Oy, tay, malalim daw sabi ni tatay. Ha? Pasari pa yan, Dok. Ayong tatong napulong. Soktan pa ka. Bain na lolo, di na ka mo magbaba. Baka lang raro. Hello. Ayan na si Julius, oh. Julius, manghuli ka na ng isda. Tay, baka di mo mantay kaya. Ay, O kami. sa tilapia nga ang pisyon ta. Mangkad sa tilapia. Ha? Ha? Si Lolo.
Ganyan po yan road trip pag nilalagay nila. Oh. Sobrang hirap po. Kaya yan po ang buhay ng mga mangingisda po. Kailangan laging aayusin nila yung yung tulungan para di makawala yung yung isda. Ay, luklong ata. Perwisyo pa di ay. Kasakay, butang pa may kay ka sa unod ko. Dito lalagon mo. Ano? Yeah. Sana sa mga isura, Julius? Daan ka luwas? Adi yan. Ah. Ayan po, tingnan niyo po. Oh. Doon po sa loob. Ya, mabadi. Ha? Yung yung isda. Oh. Tatay. Wala ka na din. Yasa studio, mapapakalaan natin lumala. Yan. Tulungan din sana sa pinrasgasyon na sibay. Puro adi double. Ayan, dadalhin naman po nila dun sa kabila. Yun na po. Dito kasi mga ka-road trip po, malapit na pong masira itong kawayan. Kaya dapat nagdagan po yan. Yan o, daming water lily. So kay Janice, Adi Julius? Oo. Oh, shout out Janice. Ito pa daw yung yung Peace Kids mo. Tapos yung nasa dulo yun na ata yung kay Julius. Yan mga ka-road trip, tingnan niyo at nakikita dito yung yung Mount Eriga. Ayun na po sila. Kung mapapansin yung mga ka-road trip, halos lahat po may mga fish kids po dito. Ang dami po.
Ada nga ano, taas man din mo. Darga ni mababa man natin. Nagkakuha si tatay ng itlog daw ng ipik. Hello. Hello? Hello? Mga carrot shrimp. Ah, Sabi ba si Pai Ambet? Rodrigo. Yo. Yan, wala na si Julius. Nasa ilalim na. Oh, diba? Uy. Ayan oh, sobrang hirap po pala pag naglalagay niyan dito kasi nga po inaano nila dito sa tubig. Kailangan malalim yung paglalagay nila para sigurado. Ayun mga ka-road trip, wala kasing lumalabas na isda oh. Uhulihin ko sana mga ka-road trip. Ayan, may isda! Ang laki ng ulo ng isda. Ada sa likod. Yan o, tinatali na po niya. Ano sa Bali, every 3 months kasing nag-harvest daw ng isda dito. Pirang bulan na di Julius? Di ibig sabihin para 4 months yung pag-harvest. 6 months. Ha? 6 months. Sabi kasi na 3 months. Yan, 6 months pala mga ka-road trip yung pag-harvest nila. I-harvest na Julius. Ha? I-harvest na. Dawan good. Ayan, nandun naman po siya sa sa kabila na kanto. Yan, nakatambay lang ako mga ka-road trip dito sa bangka. Tinatali ko po mga ka-road trip. Pasiguro lang kasi baka umalis tong bangka. Isasama na ako ng bangka. Baka kung saan na ako makapunta niyan. Hindi pa naman ako marunong maglangoy. Kaya yan pinatali ko. Sobrang init dito mga ka-road trip oh. Pero kahit mainit parang naman. Hindi ko naman Muna bagayan sa bago. Muna ilo may.
Yan mga ka-road trip po at binubuksan na po nila yung ano yung net. Oh. Lahat. Yan po sila oh. Titingnan na nila yung isda. Ay. Hello. Boom. Doon po sila sa dulo at pupunta daw yun dito yung isda oh. Hintayin natin yung isda dito. Tulak. May nilagay pala silang kawayan oh. Tapos pinapaikot-ikot nila. Papunta dito sa unahan. Magmalaya-laya na kau agul sa tong sigakulo. Ako sa natin. O papaklayan ako natin. Kasundo na natin. Sige. Tulong. Sige. Oops. O, tulong. Tulong. Sa din na yan, Julius, unahan? Sige, birik. Birik kami, birik. Ano ba malinis yung pwede man? So yan, Janice, tingnan mo na. Tingnan mo yung mga alaga mong isda dito. Pwede naman ata to, Janice, na bigay mo na lang tong isa sa akin. So yun nga mga ka-road trip at mayroon na po akong nakitang isang isda oh. Yan sa ibabaw oh. Yun po oh, maliit pa lang. Pakita man daw. Ah. May mga ano daw, may mga hipon pa daw oh. Tinapon na nandok yung hipon. Malapit na silang makapunta dito sa unahan. Narinakin. So dito yo. Oh, Yan, nandito na. Oops. Ganun pa. Maghay na kakin dito mga isurakin. Wala po, dito no. Now. Sarikin. Ayan, talon. Tuwi po? Oo. Tingnan lumunad. Tuwi ka sa pandara sa pilot ko. Ayaw mo pala. Si Tutoy nagkurupang gigig. Tilapia. Tilapia, Julius? Pwede tadi ito.
Nanguhuli mo na sa endok ng hipon ah. Wow, daming hipon. Ay, kuha. Dapat abri natin. Abrihan mo. Ilog na. Ada ya? Ngalid na kuno ngalid ka. May naman ni Desyo. Ha? Oh, yan na. Kuba naman ang ito. Oh, tapos na di buhayo. So yan mga hard trip oh. Kadakulo na pala. Kadakulo. Oh, ito po na. Kasi wala pa. Saan ba yung isda? Wala pa. Wala pa. Excited. Bay, bay sa buko. Sige. Ako na doon. Tignan mo na kamatay. Yung mosquito na. Bubuksan na daw nila to. Para medyo mahabo. Ang good. Pag may tumalong na isda, huliin ko agad. Sige nga, tingnan nga natin. Ganun pala yun. Yan, tinatanggal na ni Julius oh. O si mamang na ito. Fingerlings. Ito ka pang fingerlings. Bubuksan na. Bubuksan na. Ala, Julius. Mga ka di pa yung show. Hindi marunong si Julius magbukas. O Jojo, salugan na dia. Oh, fingerlings. Ano yan? Kaya na. Hindi na. Ang luwa na rin yun. Nakukuha na yun. Kuha mo pisanit. Ada. Ito kan? Basta di makuha? Oo. Suruh sembilan atau tujuh. Kayak satu, dengan. Ayo baru bon. Yan na mga road trip oh. Ayan oh. Nagsisitalunan na yung mga isda dyan sa loob. Oh. Hala. Kaya pagkapo. Adi ah, ano yan? So yan, ganyan po yung paghuli ng mga isda, mga ka-road trip. Ayan o. Ala. Nagsisitalunan na talaga. Dami dami mga ka-road trip oh. Ha! Tingnan nyo mga ka-road trip oh, ang lalaki. Mga tilapia. Hello, tingnan nyo mga ka-road trip. Modlo laki na para. Ayun, nababasa na ako. Karpa. Hindi ko ako na ng bigit. Puro ni bigit. Ha? Puro man itong bigit. Aaw da, karpa? Puro man itong bigit. Dati lang yung mga diyo. Ibabalik na po ulit nila. Sabi po nila 2 months pa daw po yan bago i-harvest. Kasi medyo maliit-liit pa po yung isda. September pala na. September pwede na. Ay, Agosto. Yan, babalik na naman. Hulyo pa sa naman yan.
Yan, itatali na ulit po nila. Kin, buntugan pa lang sa sikira mga 500. Gadot-gadot. Raw. So yan o. May nakuha si Andok na malaking isda. Nag-iisang isda na malaki. Pag makawala pa yan. So yan mga ka-road trip, hanggang dito na lang po yung vlog po namin. So ayan, pauwi na po kami kasi nga po uulan na po dito. Yan, shoutout nga po pala sa Burias Vloggers at sa Team Tabang. Shoutout din kay Sir Iman, kay Sir Danny, kay Ma'am Ilby. Shoutout po sa inyo. So and shoutout din nga po pala sa mga viewers po ni Bicolanong Kalbo Vlogs. Salamat po sa laging pagbisita po ninyo sa channel po ni Bicolanong Kalbo Vlogs. So yan, magbababay na po kami. Babay na. Come on, Julius. Bye-bye! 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 Bye-bye. Bye-bye!